What's up guys? Why? Welcome back sa aking channel. Ngayon mamimigay tayo ng giveaway 100 pesos load. Hi, hello! Welcome back to my channel. What's up guys? Oh, gulat kayo no? Ako din gulat What's up guys? Welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please hit the subscribe buttons and hit mo na rin ang notification bell. Mabuhay! Welcome back to my channel. Hello, mabuhay! Welcome to my channel. Hello, mabuhay Philippines and all over the world. Hi, hi! Hi, hello. Mamigay po tayo ngayon ng giveaway na 100 load for all network. Mamimili ako ng 5 na magko-comment below. Okay, eto na. Ang video ito ay tungkol sa Arabic to English. Ituturo ko sa inyo ngayon ang mga basic Arabic na alam ko dito sa Saudi. So, eto na, mag-start na tayo. So, first one is number 1, wahid. So, number 1 is wahid. Word natin sa number 1 is marhaba. Marhaba. In English, hello. Marhaba. In English, hello. Next is kef halak. Kef halak. In English, how are you? Kef halak. How are you? Okay, next is ana bin khair. Ana bin khair or shukran. Ana bin khair or shukran. I'm fine. Thank you. Okay, punta na tayo sa number 2 na word natin. So, number 2 is itnin. Number 2, itnin. Ang word natin is sabahal khair. Sabahal khair. Good morning. Sabahal khair. Good morning. And then sabahal nur. Sabahal nur. Good morning to. Yun ang pagsagot. Sabahal nur. Good morning to. Masala khair. Masahal khair. Masahal khair. Good evening. Masahal khair. Good evening. Okay, punta na tayo sa number 3. Talata. Number 3, talata. Word natin is matam. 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 Restaurant. Restaurant. And number 4, arba. Number 4, arba. Number 4, arba. Word natin is iftar. Iftar, meaning breakfast. Iftar, breakfast. Then next is gada. Gada, lunch. Gada. Gada, lunch. And go ahead to number 5, kamsa. Number 5, kamsa. Ang word natin is mashrubat. Mashrubat, drinks. Mashrubat, drinks. Next is asir, juice. Asir, juice. So ito yung mga pag sa restaurant kayo nagtatrabaho or coffee shop, sabihin nyo yung juice. Asir. Alright, ang question natin sa ngayon
Ang question natin para mapili kayo sa ating giveaway, para mabigyan tayong giveaway is, first is, comment nyo below yung English ng marhaba at kef halek. Marhaba at kef halek. So guys, comment on the video below, comment on this video ng English ng marhaba at kef halek. Pipili ako ng limang mananalo para sa giveaway natin na 100 pesos po. Number 6, sita. Number 6. Word natin is masalama. Goodbye. Goodbye. So, halimbawa, pag greetings kayo sa restaurant, sa coffee shop, or may mga sabihan kayo, masalama. Goodbye. Goodbye. Okay, puntan tayo sa number 7. Sabah. Number 7, sabah. Ang word natin is yamin. Right. Pag halimbawa pupunta kayo ng mag-Uber kayo dito sa Saudi, or tataksi kayo, sabihin nyo is yamin, right. Yasar, left. Okay, punta tayo sa number 8. Tamanya. Number 8, tamanya. Ang word natin is afwan. You're welcome. Pag halimbawa thank you yung Saudian or sa customer sa restaurant, coffee shop, sabihin niya nag-thank you siya, tapos sabihin mo, you're welcome, afwan. Okay? And then papupunta naman tayo sa mga palengke or Filipino market dito sa Saudi, pwede tayo magsabi sa kanilang hadiah. Pinoy term niyan is tawad. Halimbawa, gusto nyo humingi ng discount, hadiah. Sabi nyo, can you give me a discount, hadiah, something like that. Okay, punta tayo sa number 9. Tisa. Number 9, tisa. And yung word natin is yung pinaka-greetings nila dito. Salamalaikum. Ibig sabihin, peace be upon you. Parang sa atin sa Pilipinas, hello, good morning, kumusta ka, ganyan. Salamalaikum dito sa kanila. Salamalaikum. And then yung next word natin is alhamdulillah. Praise God. Parang sa atin, thank you Lord. Diyos ko, mga ganyang word, parang God's grace, something like that. Alhamdulillah, praise God. The last natin is number 10, asara. Number 10. Word natin is inshallah. In God's will. Parang sa atin, Diyos ko, salamat. Inshallah, in God's will. Okay, yun lang sa ngayon ang mga basic words na natutunan ko dito sa Saudi.